na ha. Bobo kang galap, pues disadvantage mo na ne. Bato ng bato pero kayo ang nabukulan. Di na mapipigilan aking sinasabi. Pangako niyong napako, Hesus Kristo ang nangyari. Naging bakla kayo sa pagkamkam ng pag-aari. Ayaw ng damo sa mundong to dahil buhaya ang nagahari. Kalma lang men, kasama ko si Jane. Yo, Bisaya na Production present Ugmok Rap Battle Tryouts and Beatbox Battle. So, Quadrangle Plaza, make some noise! Yeah, last battle karong gabi una. So, thank you sa sponsor, Ormoc City Youth Development, Tadoy Inc., Dope Mamaw, Eros Security Agency, M&M, Region 808, Troy Pensaga, Original Beats, Johnson Nobleza of Navi Boys, Honorable Dennis Garrido, and Jimmy Rodores Sr., Jake Disquitado, and SLTG Ormoc, Full Bars, OUB, and kay Julius Hermosilla. So, rapper to my right, introduce yourself. Masing kalimot ka, nga kaliwat ni Bruce Lee. Sa katama ka lang, siguradong tama kay sa tama ni kong mga rate maong. Ayaw na lang pagpalag, kay we konsensya ni nga akong kalag. Bisag, inkanto pa ka, ihianti ka, wala ko'y pakisabuyag. Sukulog na kay bayag, kay punantan ng imong pangag. Wa kay trabaho karon, dali, gandam kumuhatag og job. Wa na'y paisi. Yo Bruski, Full Bars, shoutout sa Tadoy Inc., sa my wife, my daughter. Shoutout sa tanan na ako mga amigo nga rin ni Tanawan ning Dua. Let's go! Yeah, rapper to my left, introduce yourself. Yo, Lobo, bye-bye. Shout out ko sa mga brad na ako na natire na mga ligamans. Shout out ko sa tanan MC nga ni Apela ng Liga. Salamat MJ sa pag-invite. Yeah. Salamat kayo. Sige. Oy, tuloy day. So ba, loya ba kayo ni mo eh? So, tuskoy na. Laki 20, ito coin. So, nakatawag og toss coin si Lobo. So, gipili niya muna si Brodsky. So, hilo mo ng tatanan. Malingaw Yo, ng check. tatanan. First round para kay Brodsky. Let's go! Sa mga layo niya, huwag mo gana mo kumpres. Kasi magbasol niya mo ha. Yo, check! Kasi gana ni nga ako kontra. Lobo. Like L-O-B-O. Like ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Di ko na nakita. Bigla kong naamoy. May putok ang ilok pala. Sayang lang punchlines ko. Sulat sa lobo, kayong nagtagay sanay, nahubog pa ako. Putang ina ka. Nga ng lobo man yung pangan. Tungod ba kay Fox, Tita, Delta imong grupo? Ubasin sa inyong lugar, ikaw may number 1. Lobo, tonon sa inyo. Tarong di amigo. Naguna-una ba kapag ayo? Naguna-una ba kapag ayo? Ang Fox, taliwis og simod. Yang anong nagngaan ka maglobo, kung imo dagboy, mas lingin og lapad pa sa ulo ni mo Jaco. Kung naa may lobo nga rin dili ikaw kundi sila. Dili sa hayag ka kagabion. Samtang gahangad sa langit, galantaw nimo, kauban ang dako gamitoon. Ikaw ang moon. Turakay, ikaw ang moon. Lingin kay naong ikaw ang moon. Mundi mamon. Pero sakto na ang kwela, oras na para mga stigo. Kanang mala Illuminati nga pagpatay tanan krimen walay kaso. Pati lawong kunig punchline na labira, mapatay ni diretsyo. Oh, apinaw bright ang taga Ormoc. Nakit nakuha wa. Anak ko Vira kaning patay ni diretsyo. Sakto ba eh? Kasi na-promo si Konsyal. Libre ang lungon pero ang bungbong trapal. Okay lang? Huwag sa adlaw sa imong lubong, patlo na ito ang isunod sa museum niya, ribitiya gilog rin nga bintal. Para next year, mahimo ang prop sa sunod ng Pinya Festival. Kasaman? Sunod ng Pinya Festival. Para next year, mahimong props sa sunod nga Pinya Festival, maong ayaw na pagpatid-patid diha. Kaya murag ng gilog na siguro yung bundi sa tiil. Saan yung pag-silbi na ako, nga usa ko ka-rebel. Bisag na joke na ko, imposible nga mang silbi. Hey, wa ni gamit nga pusil.
Mura ranig utot sa panuway, kay makatama, pero ang tama niya, mo ayaw na pagluma-luma. Kaya si Brooksky gani ang mubangga, sigurado nga mabugha. Di magsilbi sa naraning, kahoy nga nangka, kayo tinigbasa ilag punchline, siguradong una nga matumba. Ay kung iparehas ni Saki, nga wapay pildi-pildi. Ang mga kontra. Oo, inaana siya katanga. Mong English nga kanta, ang gipagama para mataguhan iyang pagkabanga. Tulo kapit sa mga ilado para sa eksena dili mawala. Ay, bitches nga pala. Kasi sa Navi ay palaging nakatsuba. Mabuti na lang andyan ang kanilang Papa Jipak. Ayun no? Ayun ay. Kinupkop, pinakain, pinaliguan. At nang uhaw na uhaw sa kasikatan, pinainom ng tubig. At imbis sa sahig, pinahiga sa banig, sabay hila pataas pero yung tali sa leeg. Oo, mga kasabayan ko sila. Kaya alam ko na kung sino ang tunay at peke dito. At kaya ako sumanib sa full bus kasi full bus lang ang tunay at may tunay na puso. Kasi sa ormok sino pa ba? Kasi pa may lain mga wayay nga rin, di ba kami na lang? Full bus na lang ang mga wise. Kaya kung sino mga harang sa aming init ay tutunawin pa lang, ay siguro kami mga bata pa. At sa larangan marami pang dapat matutunan. Di kami kailangan mag-disguise. Oo, kami yung bata kasi ang rap ay pinaglalaruan lang at ang stage ay ang aming children paradise. Ano? Kaya Christian Alaw. Real talk, apelido Alaw. Kuya, apelido Alaw. Christian Alaw. Ay napaghandong nga ikaw makausa. Kaysa apelido mo palang daan, Alaw na. Pero believe gahe ko ni Migo. Huwag magpada siya ang apelido. Sa kagustuhan makausa, nanganarbaho. Nangahinti sa uno. Kanya, kumusta ka lingat to? Huwag ka maalaw, Migo. Sinaan, nag-alaw lang nimo. Siguro sa eleksyon, alaw ni kakwarta. Alaw na kadawat, kayo alaw sa lista. Saan pagpangutana sa leader, Christian, apelido, alaw. Hindi alaw ka. Bisita. O sige, alaw na. Time! First round para kay Lobo. Check, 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 check. Yo! Ormok, game! Tol, yung mga naunang linya mo para sa akin talaga. Pero yung pangalawa, tol, putang ina, hindi ako. Yung binabanggit mo. Lobo pangalan ko, hindi yung kasamahan mo sa full bars, tang ina. At may kasamahan ka din, di ba? LTG ka? Gago ka ba? Inaangat mo yung grupo mong bago? Eh, mas nakaraan na sila? Your mock game! Unang tapa ko sa eksena. Imong lines, tarunga, kaya di na ako na matripan, alams na unya sa iskina. Yung buhay mo, critical, literal, maiksi na. Kaya abang na lang sa poster mamaya, yung buhay at pangalan mo, may X na. Check! Ako'y nagpunta dito, hindi para magpatalo sa'yo. Masakit lang isipin na para sa laro na to, nilaan ko 1% lang. Sayang naman kasi, kung 9% yung aking ilalaan, di ka naman worth it paghandaan. Kasi, naganda nitong bobo. Pinainom po ang kagrupo pagkatapos nagpasulat ng mga para at solidong konteksto. Hindi pa nakontento, binayaran pa ang mga tropa na hurado. Gago! Sumulat ka nang malaman mo Gago, sumulat ka nang malaman mo na hindi Gago, sumulat ka nang malaman mo na hindi madali gumawa ng mga konteksto. Manananat mo kasi gigit sa shabu. Puta, freestyle na lang. So, unang pagkaharap nating dalawa, akala ko mataas ka. So, anong feeling ng nakakagam na yung ilong ng kalaban mo, tangina? Kasi sabi mo kay Ace pa nilait mo sa ilong niya. Pero putang ina, tingnan mo yung ilong ko kung malalait mo pa. Hindi ako nagpunta dito ulit para magpatalo lang sa'yo. Gusto ko lang dagdagan ang kaalaman at laman ng taong purong jokes lang ang alam at laman. So freestyle ulit, babalik ako. Hindi ako magpapatalo sa'yo. Tangina mo.
Nagpunta ako dito at hinarap kita. Hindi ako katulad ni Takoy, natakot talaga. Time! Second round para kay Brugoy. Brugs. Pangalawang yugtunan ng kabanata. Dapat ko pa ba itong ipangpatuloy? O baka na may masobrahan lang at tuluyang masiraan na ng ulo tong si Budoy. Pagkat sa resismo ko'y lamon ka. Parang nilamon ng kumunoy. Bawat bira nagmamarka na parang patik ni Tadoy. Sponsor bars. Maong bay ay kong bigla. Kalisensyado kong agwardya. Kaya may plano ka mo trespassing sulod. Pero siguro doon kung may buwak nga alkansiya kay Ormoc, this is my house. Private property ni nga rin. Maong paliyo kong distansya kay basin ma. Sapit ka sa linya, edi patay si Eddie Garcia. Paskin looyan ni Migo. Di ka ati siya magsunggo. Basin green na mo tayo, paguliin mo sa inyo. Nakurat, tukag lubat-lubat, diretso sa albularyo. Nangutana sa tambalan. No yun siya, kusakit. Musakit dong, wangbo. Kaya may tupak man eh. Kaganihan lang nangutanag na may popcorn, nang ipangutanan. Tindiro og man eh. Pagkaburok. Ningari naman ni Ormo, kay nauwat man ni sa atong SM og Robinson. Asis! Oh, may ila. Nauwat sa SM og Robinson. Misod og mang inasal, may order og ni rice. Pero nagbaon og kanon. Pagkabuwak. Oy, Migo. Kanang taga-bukid ni mong aglidan, ibili na ito sa inyo. Ganiya si Pamugos, Brooks, sutag SM. Gusto ko siya mo tanaw daga mananap sa SM, kaya na ako na yung miniso. Miniso? Seriously? Seriously? Yeah, I'm talking to you, man. Seriously? Fuck this bitch. Are you out of your mind? In all the monkeys that I've met, you're the one of a kind. He can talk, he can sing, he can write his name. This monkey also dance. A Billie Jane. You see? I'm not studying, but I'm Englishing. Even if my course is so hard, but thanks God I did it. And now I have a mega mind because I graduated in UP. You know what's UP? University of Pasirit. Did you notice? I have a mega mind. Mega mind. And you also have a mega mind. You also have a mega mind. Kasi man, kaya pa bro? Siguro idawata na lang ang kamatuoran nga dili makaya sa level 1 ang hiniral na nga ranggo. Tungod kay nasaluyuran ako imong kalibutan. Daw tigpalita og bagyo kay og na lason ka na sa sistema ako ray ma. Katambal nimo kaya akong 45 mo speed daw sona. Pangulo. Kay ug akong mag-bars, mind-blowing parang naglaro ka ng Russian roulette. Siguro yung mananalo ka lang kung ang venue ng battle natin is yung panaginip at kung dyan man mangyari. Ako'y patuloy pa rin sa pagputok hanggat sa dugo ng ulo mo'y sisirit. Di ka lang makapag-overthinking. Kung makaya ba na ako, ang ilistan sa uban. Pero karon na alam na, mapabars jokes kanta. Isira para na ako, kay bao na ang tanan nga. Kaya na akong buhaton ang di makaya sa uban. Ikaw, basta may kaya ni mo. Ang sa banig magbukot. Amo ka og pamahaw, paniudto, panihapon. Tanawa, bisag tugnaw na nga rin. Pero yung mudag ko, murag ilimutan gihapon. Eh makabad trip mang good pre. Kanang iwamata nga singkit. Okay ba kung nagpingit sa sakit? Kung ang itlog sa sipir na ipit? O ganihara na kanto sa padulong nga igit. Kayog sa adik-adik pa siguro ni sa una. Pero milusot sa pidiya. Ibisag makit-kit o bato, di mamusiga ang mata. Astang tama. Ang delikado lang ani karon ug sa dahon magtama. Imong pikot magsamot, dinanuhon ka kita. Pagkabuhan. Pag joray na, kung nagadubi ka, ay tabok-tabok na sa kasada ha. Diba, sinagtuo ka ng kabayo rin ni tabok niya ha. Niya pagtabok niya mo dump truck na, hindi patay ka. Oh, inuman yung tubig ko, para ikaw na. Time! Second round para kay Lobo. Check. Round 2 na Brogs. Ano ba? Puro na lang ba patawa? Kabubuhan mong dala, di na nakakatawa. Gusto mong magpatawa, mag-clown ka, tanga. Yung rounds mo, walang bala, walang tumama ni isa. Yung rounds ko, pang tequila, body shot talaga. Pero hindi lick, kundi kick punches aabuti ng katawan mo, animal. Nagpunta akong Ormoc, hindi ako pumasok ng SM. Sarado na, animal. Gago ka ba? O gago ka na?
Brugoy, kamusta? Yung angles mo, meron ba? Yung rounds mo, nasilip mo ba ako sa eskopeta? Sa kwadradong papel, may naisulat ba? O baka naman yung rounds mo at yung angles mo, ganito. May SM Robinson at Gaisano na kami, kayo wala pa. May Taksit Metro na kami, kayo wala pa. May airport na kami, totoo, kami wala pa. Rin akong pake. Presidente, papel ko sa lugar ng baybay, hindi mayor para mangunsumi. Kung gusto mo, maging mayor ka sa lugar ko at magpatukod ka o ganto ka o galingong SM mo. Gusto ka? Kasi bro, sumulat ka ng malalim, sisirin mo yung karagatan para makita nila kagandahan ng kulturan to. Hindi yung nananatili ka sa mababaw. Kasi nga't oot napapatawa mo sila, pero wag mo silang bulagin brugoy na sa basura, sa kababawan, puro basura na. Hindi ako nagpunta dito para magpatalo sa'yo. Gusto ko lang iangat yung kalidad ng level ko, ng kalidad ng kaalaman ko. Tinanggap ko yung hamon ng isa sa mga kasamahan mo. Hindi ako bakla. Nagpunta ako dito ng may bayag. Ang kaso nga lang, bakit nyo ako tinapat sa mukhang bayag? Kasi sabi mo kay Ace nung nakaraan, mukha kang burat na walang utak. Sabi mo naman kay Pakaw, burakag ulo. Sabi mo kay Yowex, mudaw ra ka na ako, pagamayay utin. Pisti ulo. Burak. Utin. Bayot ka, bro? Bayot ka, no? Pisti sa mga pang istorya ni mo, giluot ko. Sakto na, change topic na kay nasakita na siya. Pero ganahan ka mo, chupa. Pixel lang ko, bakante ba niya? Yo, Ormok, salamat talaga sa inyong pag-imbita. Tangina, mag-freestyle lang ako kasi nakalimutan ko talaga. 1 week prep lang yung pero Time. Brugoy. Ako na siya may ngari, para lang pildihon. Masam na yung mong gibuhat ka ron. Mura kag niingon nga, gahi ko, pero sa'yo na pildihon. Pagkabuwang ni mong tawana ka. Round 3. Di na lang siguro kayo natupuruhan ni Mongoloid. Kinara ba ko gitukod na foundation para sa mga MC karon? Ang save, help, build, destroy! Magtukod ko housing babaw sa bukid. Sakto pareha ninyo nga magtiayong bagong minyo lang. Di makadupa ang hangir, pero ang ubos pang-pang. Sakto. Di na kinahanlag CR. Ang estilo, simple lang. Ipalusot rin mo yung lubot sa bintana kung ikaw gusto malibang. Asa man? Apply ka? Apply na! Kung upil up ka karon, ikaw may pinakaunang nga membro. Nya ikaw ra sa dusa. Solo promo man, di ba? Sakto, kay promo may nakilibreng tato ni Makmak. Pero ang itira niya X, back to back. Hindi niya ba X, back to back? Oh, hindi pag-uli ninyo sa inyo, proud na kayo kamin. Kaya guwa kami nga Ormok, di ka mamembro sa X-Men. Hindi, way alkansi sa pagbisita kay naapil ka sa salida nga ako ang bida, ikaw ang sagpaunon sa eksena. Sagpaunon sa eksena, mas maayo pa ang bagyo, maditigpas pag-asa. Pero ang kinabuhi ni mo karang bumiuna, imposible nga masalba. Salba? Gusto pa ninyo nga masalba? Sige, hatagan na akong pabor. Imbis nga headshot sa ibabaw na ko itira, pero sa ulo gyapon padulong ang ligaw nga bala patay gihapon sa salba. Woo! Pero bisan og body bag na sa imo, ako believe gihapon kay bisan kay bawa kang tagilid wa kay kurat nga may padayon, pero ang judging ani sa ending 5-0 latan ka sa botasyon. Mura ra kog Richard versus P-boy. Imposible nga mo daog ka sa eleksyon. Posible mo daog sa eleksyon latan kayo. 150 nya 15. Piste. 150 15. Atik-atik pang animal suya sa ato isimong Robinson ng animal. Kaya nga ipanghambog sa ilang baybay ang sa putpot na terminal. Upgraded na daw ko, no? Ate.
Oh, Christian. Kani si Christian, pasalamat ka kay medium ra akong bundak. Kaya ako manggoy na nga sa akong asawang nagsabak. Maglibog ko maglisod kung asawa na akong di maglagot ni mintas ako kay magsuwat. Kasi hindi gawas akong anak, siya mo dagkoy maliwat. Fuck! Hindi ko masagot. I will kill this shit. Gotta kill this shit, man. Kill this. Maong sumbag, ngipondog mo, panga, pulpog. Kubo, itlog, pitkan, tokog. Tuwad, Christian, lubot, pahit, bulbog. Kuha ka mo, tijipa, ka nag-fuck you sa imong lubot, kulkog. Ibot, jipa, kamot, simot, lubog. Para otot man yun ni. Kaya ang otot, niya i-claim, isunod sa silupin. Ibutang, ugubahan, isa kasimanan niya, Steve, murag cocaine. Niya maping isra ba? Kung ang tama sa utot, buhukas. Maghukas, magpatubang sa electric fan para boom! Another one bite to dust. Atay. Kabuang ni mo eh. Ay! Kayo, akong vice, good. Kung akong mamayor, akong vice si Jodel. Jodel, oh. Kung kisam nga itong mga taga-ormog nga bog ilog, bog til, boss, ikaw na bahala mo pusil. O si Fern, akong ipuli, nga hipi sa pipiwan. Para glamagan ni makasanga rin, pagdaon sa prisuan. Na yung iyang ambakan, para tibok lawas, tutut tanan. Ah, Fern na. Asaman? Diagnistiro, anay kontra si Mayor? Walain makbang kundi ako. Mayor Brodsky! Asaman? Musukol ka ni Mayor Brodsky? Darasabal? Mayor! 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 Ikaw, kung sa Ormoc, naailala ang banggitang rugby boy. Ikaw sa baybay, si Christian. Christian Ototchoy. Magingay para kay Ototchoy. Ototchoy! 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 Sus! Saan naman tao ni ako kontra eh? Luuyan na ba kaya ni? Murag niya na murag nag-choke na ko. Kung saan di mag-choke na ako kontra na ni Mao na mangutot. Kaniyar ko si Gutong. Murag di na gid mapugong. Dumanguman ako to towns. Kaya murag makuyapan na gid ko dong. Time! Last round, Troy Lobo! Check, check. Game, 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 game. Check. Game, game, game. 1 week prep for this 1 week rep feels like I'm 1 week sick writing for this 1 week sick. You ain't hard man, nega. Hard boiled, pwede ba? Kay mga duwa ni mo, mga niagi, giluto ra. Boiled mga repa. Maiba tayo. Sa usapang rap battle, oo, nauna ka. Sa usapang kanta, wala akong kanta na naka-record audio. Medyo lamang ka, bro. Wala ako sa eksena ng mga panahon nagsisimula pa lang kayo. Medyo lamang ka dun, bro. Pero wag mo lang isipin na hindi ko kayang magpakita ng lakas. Kaya kong gumiba ng depensa na parang COC lang sa ligang to. Hindi ako nagsayang ng tinta, ginamit ko na maayos ang pluma. Hindi ako nagsayang ng salita na parang abogadong nasa Korte Suprema. Pinalipad ko ng mataas ang kaalaman ko na parang Apollo ng NASA. Ngayong nagkasalubong ang ating landas, wala ka nang maaabutang pag-asa pagkat sinakop na ng Sina. Galing ba akong kanlurang bahagi ng Leyte, dumayo sa Hilaga. Medyo malayo-layo yung biyahe. Akala ko bigayan ng mga matitinding atake. Yun pala, pagdating ko dito, piste. Mas mahip na magpadakop na lang ko, manigarilyo kay naibar sa pipiwan.
Kasi lagay mo sa ligang to, parang Angat at Manila na, nasa critical. Pasalamat ka, tinayo kita ng bagyo. Kaya yung level mong critical, ngayon na isalba. Time. So, make some noise sa battle na to. Yeah, judge. Oy, shoutout ka, Shankis Pak, yung ka, namongkir ka. Tuga-tuga pa kag-try out. Kanya, di ka mo buto. May pamagurado ka, kay na kay buto. Kanya ako boto si Brogsky, klaro naman. Nag-stumble si Lobo sa round 1, katulo niya si Brogsky kausara. So nga to yung round 1 niya. Sa round 2 mo, gapon, nag-choke si Lobo niya. Padayon ng ka Brogsky niya, daghang insulto o jokes. Niya sa round 3, murag yapon sa round 2, Brogsky, all 3 rounds. Yo, Spicy Mac, Full Bars, Bisaya Rap Production. Ang akong giboto, all 3 rounds, Brogsky. Kay murag, kuwang sa preparasyon si Lobo, pero tangan nato sila sa sunod kay murag, mas mo kusog pa niya ang hip-hop sa Ormoc. Dagan sila. Yun o, pagkuhan na eh, pagpasalamat. Yo, may Mark, laro kayo kay Brugoy. Sino? Brugoy. Panidagang istorya no, all 3 rounds sa Bulgay, overkill. Yeah. Congrats. So, sa judge sa battle, 5-0. Panalo si Brugoy. Yeah, mag-ingay.